So ito guys ha, gusto ko lang pong share sa inyo yung pong uh, latest vlog ni attorney Rene Bueno So isa po siyang uh, abogado na YouTuber at madalas po yung kanyang mga topics ay tungkol dito sa TVJ So nagbibigay po siya ng opinion niya tungkol sa mga iba't ibang issue at balita pagdating po sa Itbolaga Trademark At uh, siya po ay nagbigay na din ng kanyang opinion tungkol po dito sa uh, Trademark Application ni Joey De Leon kung saan po ang sinasabi po niya ah uh, kung kung pinaka summary nung, nung sinasabi niya doon sa buong vlog is hindi na pwedeng mag-apela yung pong Tape Incorporated doon sa trademark application ni Joey. Okay? So, yun po yung kanyang opinion at inexplain po niya kung bakit ganon yung kanyang uh, tingin. Okay? Kasi uh, this whole time, 'di ba? Simula po nung uh, nung uh, lumabas yung desisyon ng uh, ng IPO, tapos nagsalita yung uh, TVJ, nagsalita yung Tape. Akala ko po ay merong dalawang tatakbong kaso, okay? Yung isa ay 'yun doon sa appeal para sa adjudication, yung pagka ng trademark ng Tape. At yung pangalawang kaso, uh yung sa uh, trademark application ni Joey De Leon. So uh, pinapalabas po ng tape na i-Philippine i-Philippine na meron daw mali doon po sa sa proseso nung, pong, uh, nung sa trademark application ni Joey uh, Kaya daw po yung kanilang sinabit na apila ay lumagpas doon po sa prescribed, prescribed na period okay? So yun yung pinapalabas nila na iapila nila itong cancellation, iapila pa nila itong kay Joey o, Pero dito, dito kay... Uh, attorney Bueno, sinasabi po niya na hindi na pwede. O, okay? hindi na hindi na pwede. Una po sinabi niya na yung pap, yung papel, yung uh, uh, yung approve na trademark registration, usually, dumarating po yan 1 to 3 months after ma -aproba. So, na-aproban nyo kay Joey, uh, nito lang, so siguro, baka January hanggang uh, March, posibleng pong dumating yung certificate na, yung papel na kopya na. Na yun po yung sinasabi nila, eh, meron pa daw silang certificate eh. O, pero kinansela na nga po yun ng IPO. Okay, so ang sabi po uh, ni attorney Bueno, um... Wala nang right to appeal sa application ni Joey kasi uh, kapag ikaw ay lumagpas doon po sa prescribed na panahon na kung saan pwede kang magsabit ng apila you will lose your right to oppose the application. Nagfile sila ng opposition outside of the prescribed period at uh, ito daw right to appeal is a statutory right. It's a privilege, okay? Hindi po ito uh, parang uh, kumbaga ito ay pribileyo lamang Nung pong mga uh, kampo na sila po ay papayagang mag -apila. Um kasi nga naman po kapag pinayagan na pila nila kasi sabihin nila uh, kaya kami na delay kasi ganito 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 uh, parang may mali doon sa procedure nyo may mali doon sa di ba parang delaying tactic lumalabas po noon kung pinayagan po yon ng IPO edi eh, lahat na lang na delay na lang lahat di ba kaya po merong specific time na binigay lang kung saan po nagpublish sa e-gazette itong IPO uh, doon sa application ni Joey De Leon para yun lang po yung panahon para po ah uh, yung mga parties ay pwedeng umapila at pwedeng pigilan ito pong trademark pero pag lumagpas na sa period na yon hindi na po pwedeng pigilan yung application dito po sa Bureau of Trademarks so pag lumagpas na daw po yung sa panahon na yon uh, katulad nung nangyari sa TAPE wala na ang jurisdiction sa Bureau of Trademarks at kung kung uh, magdecide daw tungkol doon yung itong Bureau of Trademarks tungkol doon sa appeal ng TAPE Ah uh, ito po ay mawawalan daw ng legal basis at ah uh, Kumaga hindi hindi na ano hindi na pwedeng i-accept at uh, dahil wala nang jurisdiction. Okay so yun po yung pinakapunto punto niya. So hindi na talaga pwede So ano ibig sabihin? Dahil walang nag-oppose at nagsabi na din naman yung adjudication na si Joey yung ano, Joey yung owner. Ah uh, lalabas po yung pong trademark ni Joey De Leon. Ganun po kasimple, according to attorney Ryan Bueno. At uh, sa tingin niya, eh, kung sakaling kaling uh, hindi tama, hindi tama na papayagan pa ng IPO na mag-apply yung tape. Dahil po, lumagpas ka na doon sa period mo eh. So, ang tanong dito, ano na lang ang karapatan ng tape ngayon na meron ng, uh, uh, meron ng trademark si Joey De Leon? kung gusto nilang ipakansel yung trademark ni Joey De Leon dahil nga na -aproban na, kailangan po nilang dumaan sa Bureau of Legal Affairs. Okay? The same the same Bureau of Legal Affairs na nagsabi na ang may-ari po ng Itbulaga ay TVJ at hindi po yung hindi yung tape Okay, so yun na lang po ang proseso nila, yun na lang po ang pwede nilang puntahan. Hindi na nila pwedeng kulitin doon sa Bureau of Trademark dahil wala na po sa jurisdiction nito yung pong pag-apela ng tape. Dahil nga po lumagpas na sila doon sa oras, hindi po sila nakapag uh, nakapaghain ng kanilang opposition uh, doon po sa sinubmit ni Joey De Leon. Okay, so yun po yung pinaka opinion ni Attorney Bueno, sana nagtindihan nyo kasi maski ako na, nalilito din talaga ako eh. So ulitin ko ha. Ito yung cancellation ng tape. Uh, cancellation ng uh, tape. Pwede na lang ireklamo ito sa uh, Director General ng IPO o tapos uh, Court of Appeals Supreme Court. Ito yung cancellation ng IPO nila. Itong kabila ay yung uh, approval ng trademark ni Joey De Leon. Ang sinasabi ni Attorney Bueno, hanggang dito na lang yan. <laughs> Pag na-approve 'yan, approve na 'yan. <laughs> hindi na pwedeng iapela. Tapos na 'yung panahon para magapela dito. Kasi kung hindi, delaying at delaying tactic. So wala nang iaangat pa ito. Tapos na 'yan. Kung gusto mong uh, mawala 'yung 'yung application nung nung uh, Joey De Leon, kailangan mong mag-sampahan uh, ng uh, cancellation sa huh? Bureau of Legal Affairs. Okay, kung nasaan same Bureau of Legal Affairs na nagkansela nung kanilang trademark. So yun po yung pinaka punto. Hindi na siya aakyat pa. Tapos na 'yan. Itong isa na lang, itong isa na lang. Itong isa na lang yung yung pwede nilang iakyat pa. Kung gusto nila gumawa sila magsampa sila ng panibago, doon po sa legal affairs din. Pero sabi ng legal affairs, kinansela na namin yan eh. nag na kami dyan. Ano yun, paulit-ulit. Ano, ano yun na naman kami. So, yun po yung pinakapunto po siguro. So, kung gusto nilang, kung gusto nilang ma, ma, ah, uh, kailangan nilang mabawi muna yung kanilang, yung kanilang, ah, uh, nawalang trademark. Kung gusto nilang, ah, uh, maybe i-cancel itong kay Joey De Leon. Pero sa, sa ngayon po, talagang malabo talaga. Mahaba pong proseso. Karapatan naman po nila kung gusto nila mag ah. O Pero ang punto nga po dito, eh, sana nga po, eh, na lang muna yung pong decision ng adjudication na ang itbulaga ay sa Joe, kay Joey De Leon at sa TVJ. So, ayun guys, yun po yung uh, latest po natin. Thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage. Happy Monday po sa inyong lahat. It's another week. So, see you po mamaya sa live. Pag-usapan po natin yung anong uh, nangyaring ano kagabi. Uh, Premier Night. Kasi ang daming mga kaganapang gusto kong ikwento sa inyo. Doon po kala Alden at kala Sharon at kala Miles. Okay? So, see you po sa next vlog po natin. Bye mga dabarkads.